Mga ka-disciple, minsan mabilis tayong makakita ng mali sa iba, pero hirap tayong aminin ang pagkukulang natin. Totoo ba? Kaya ngayong ebanghelyo tuturuan tayo ni Jesus kung paano maging totoo at mapagpakumbaba. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa ebanghelyo ngayong araw, September 12, Friday of the 23rd week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 6 verses 39 to 42, sinabi ni Jesus sa mga alagad ang isang talinhaga. Maaari bang akayin ng bulag ang kapwa bulag? Hindi ba't kapwa sila mahuhulog sa hukay? Walang alagad na higit sa kanyang guro, ngunit ang bawat isa na ganap na natuturuan ay magiging katulad ng kanyang guro. Bakit mo tinitingnan ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo napapansin ang troso sa sarili mong mata? Paano mo masasabi sa iyong kapatid, "Kapatid, alisin ko ang puwing sa iyong mata," samantalang hindi mo nakikita ang troso sa sarili mong mata? Ikaw na mapagpaimbabaw, alisin mo muna ang troso sa iyong mata at pagkatapos ay makakakita ka ng malinaw upang maalis ang puwing sa mata ng iyong kapatid. Mga ka-disciple, matindi ang imahe na ginamit ni Jesus. Puwing at troso. Madalas, maliit na pagkakamali ng iba pinalalaki natin. Pero yung malaking mali sa atin, hindi natin pinapansin. Paalala ni Jesus, unahin ang sariling pagbabagong loob bago punahin ang iba. Hindi ibig sabihin na huwag mong ituwid ang mali, pero dapat magsimula muna sa sarili. Kasi paano ka magiging gabay kung ikaw mismo ay hindi pa handang magpaakay sa liwanag ng Diyos? Mga ka-disciple, bago tayo maging taga-akay, dapat muna tayong magpaakay kay Kristo. At bago tayo mangaral ng pagbabago, hayaan muna nating baguhin tayo ng Panginoon. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.